Nasapad na kita umili ken uniform personnel ang nagturong iti Camp 1 Villamor tapnon gandawayan ti umunangal daw ti 3-day licensed stolen and possessed firearms caravan. Sagot na ito iti lokal gobyerno kabinulig ti Abra PPO ken ti Regional Civil Security Unit kas paset ti Washington Bankhead Town Fiesta 2026. Gagamamaya si ti serbisyo kaditi umili ngagkalikagom nga madaan ti lisensya nga ikot ti paltog ken dagiti for renewal ti lisensya na. This is part of the 7-point agenda po ni Chief PNP, which is the campaign against loose firearms. Na mabawasan po natin yung ating loose firearms through licensing po. Ang kagandahan po pag may LTAP ka is you are, kumbaga from the name itself, you have the license to own personal firearm. And after this, kapag may LTAP na po kayo, pwede na po kayong mag-apply din ng permit to carry firearms. So kapag may LTAP po kayo, ang kagandahan po dyan is pwede na po kayo mag-possess ng firearm. However, yung firearm po is dapat nandun lang po sa kung saan po specified yung address. One-stop shop ti caravan ano sa dino, dito iti pakiswatan nagiti kasapulan na serbisyo kas senior exam, drug test, gun safety seminar, notary service ken police clearance. Itugot laing dagiti kasapulan na dokumento ken nakasagana ti RCSU ang mga asistir kadagiti applicants. From our end sa RCSU, kami po yung kumbaga magfa-facilitate po ng application ninyo. Tutulungan po namin kayo sa pag-awa ng account kasi I guess karamihan ng mga kababayan natin ay hindi naman ganoon ka-techy. At the same time, kahit techy, hindi naman agad-agad makukuha mo. So we have the evaluators here, processors from RCSU na tutulungan po kayong gumawa ng account. At sa mga nakalimot na rin dun sa mga account nila, pwede naman po natin i-reset yung mga passwords nila with the help of our evaluators. Karamang kaditi ng gundaway nga aplikar ti LTOP na ti Siman ani Warren. Nasialaw na sa tako. At isa dakas to nga pagkakataunan. Ta halos amin matay pagilan tayo ko at ti mga tagitikas to nga mga proseso ti kapintasan namin sir legal. Bigbigan na ito umili at kalabanag ti panakayasinag ti serbisyo. Dati ito yung Oremis, ilikosor kami kuma. Hanapan ng dati na Udi, dati Santo Domingo. Nung kaputa damo dito yun. Dito itan ko na mo, ito kaduwak. In paganagyat ni Bonifacio, ang may bangro na panagbalin na responsible gun owner, isuasak ba yung makagatang ti paltog, kahit may proseso ng ti LTAP na. The evaluation will take some time kasi unang-una, we have to check all the necessary documents submitted. Then, meron po tayong neuropsychiatric evaluation conducted by our health service. So, as much as we can ma-cater po natin ang lahat ng kababayan natin dito sa Abra na May target tayo na bilang? Wala naman. Wala naman sir, pero may maximize natin yung 3 araw na to sir na hopefully maabot tayo ng 200 siguro sir, 300 hopefully. Karaman pa yung mabalin ang gundawayan ti firearms registration. Nakalukat ti LTAP caravan aging gainton Sabado. Archie Lorenzo, Balitang Solidort.